Nakakatulong talaga na magpagana sa pagkain kapag ang ulam mo'y may sabaw. At syempre no, lalong-lalo na kapag mainit-init yung sabaw, katulad na lang ng sinigang. At yung tipong talagang maasim na maasim pa. Nako, ang sarap niyan. Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. At para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng isang fish sinigang version. Pero hindi to basta-basta ha. Dahil yung isda, kailangan muna nating iluto sa air fryer bago natin isigan. At ito ang air fried fish sinigang. Pakicheck yung description ng video para dun sa recipe. At kung handa na kayo, tara na! Umpisa na natin to! Maglalagay lang muna tayo ng tubig dito sa isang cooking pot. At pabayaan lang muna natin itong kumulo. Habang nag-aantay na kumulo yung tubig, i-prepare muna natin yung sibuyas, pati na rin yung kamatis. Hinihiwa ko lang itong mga to into wedges. Ilalagay ko lang muna sa isang bowl. At once na kumulo na yung tubig, pwede na nating ilagay itong kamatis at sibuyas. Habang pinapakuluan itong kamatis at sibuyas, ihanda na rin natin yung daikon radish o yung labanos. Tatakpan ko lang muna itong ating lutuan. Pagdating sa labanos, hinihiwa ko lang ito ng manipis. At hinahati ko sa 2 piraso yung bawat hiwa. Kung wala kayong labanos na available, okay lang din naman. Pwede natin itong sabihin na optional ingredient lang. Ibig sabihin, gamitin lang natin kung meron tayong available na ingredient. Ilalagay ko na yung labanos dito sa ating cooking pot. At pagkatapos ay ilalagay na natin yung miso. Ang gamit ko yellow miso para sa recipe na to. Ilagay na natin lahat. At pagkatapos ay hahaluin ko lang. Sisiguraduhin lang natin na natunaw na yung miso o nag-dilute na yan dito sa ating liquid. Pabayaan lang muna natin na kumulo yung liquid. At ilagay na natin yung pampaasim. Siyempre, ang gamit ko, Knorr sinigang sa sampalok recipe mix. Ito yung original. Pagkalagay ng ating sinigang mix ay hahaluin ko lang. At pagkatapos, yung air-fried tilapia naman ang ating ilagay. Simple lang ang pag-prepare sa tilapia. Naghihiwa lang ako sa bawat gilid ng tilapia o nagke-create lang ako ng slit. At pagkatapos ay inaasinan ko lang yung isda. Nakakatulong ang pag-create ng slit para mas maging malasa yung isda. Basta siguraduhin lang natin na aasinan natin ito dahil na-absorb nito yung lasa ng asin. Pwede rin tayong gumamit ng ibang uri ng isda para sa recipe na to. Once na maasinan na, i-rub lang natin yung asin. Naglalagay din ako ng konting mantika. At nirarub ko lang ito all over the fish. Ang paglagay ng mantika ay nakakatulong para mas maging crispy yung outside part ng tilapia. Pagkatapos natin itong i-air fry. Pero pwede rin natin i-air fry itong fish kahit wala tayong mantika na nilagay. So nasa sa inyo yan. Ilalagay ko yung tilapia sa air fryer. Sinet ko na to ng 350 degrees Fahrenheit. At i-air fry ko lang yung isang side ng 10 minuto. Makalipas ang 10 minuto, ibabaliktad ko lang itong isda. At gagawin din natin yung same step dun sa kabilang side. At syempre, 10 minutes din. At this point ay luto na tong tilapia. Pwede na nating ilagay dito sa ating cooking pot. Pinapakuluan ko lang tong tilapia ng 2 minuto. Nakakatulong itong pagpapakulo para kumapit yung lasa ng isda sa sabaw. O diba? Asim kilig na. At masarap pa dahil magiging malasa lalo yung ating sabaw. Ngayon naman ilagay na natin yung sili. Pati na rin yung okra. So ito lang yung mga gulay na gamit natin para sa recipe na to. Kumbaga sinimplihan lang natin.
At syempre gagamit din tayo ng dahon ng mustasa mamaya. Pero kung meron kayong ibang gulay na gustong idagdag, kagaya na lang ng sitaw o ng talong, nasa sa inyo yan. At makalipas ang 5 to 7 minutes na pagkakaluto sa gulay, ilagay na natin yung dahon ng mustasa. Pwede rin kayong gumamit ng kangkong o ng spinach kung walang dahon ng mustasa na available. At tinimplahan ko na rin to. Naglagay ako ng patis. Ito naman yung ground black pepper. Hahaluin ko lang muna para lang ma-distribute na yung mga seasoning natin. I-adjust ko lang yung heat between low to medium. At itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 3 minuto pa. Pagkatapos, ready na to. Ito na ang ating air-fried fish sinigang. Tara na! Kain na tayo!